Ayun po. Ayan, nandito na naman tayo sa ating paboritong lugar. Ay, nako. 6:20 na po, 6:15. Yan, 6:15 na po ng hapon. Hindi pa po nakapagluto. Maaga pa pasok bukas. So, kailangan na po nating magluto. No? Umpisan na natin. Dito na naman tayo. Yan. Yan po ang ating lulutuin. Yan po pala. Upo. Yan, opo. Tapos sasawagan po natin ng dalawang klaseng hipon. Isang buo-buo. Tapos itong isa pong ito, ibabalatan ko. Ito po, pagkain ng masipag. Yung mga sinisipag magbalat habang kumakain. Ito naman, yung yung tamad. Yung subo na lang ng subo. At syempre, yan po yung ating kamatis. Yan. Sibuyas, bawang at lalagyan natin ng sili. Yan lang po. Tsaka po pala bagong alamang na pampakulay. Ayan. Ay, yun lang po ang kuwan natin. Ang ilalagay natin ngayon. So, ayan po. Sa ano po nga pala? Sa Friday. Sa Friday ko na po ipopost yung mga sa invite nyo. Ano po? Sa Friday ko na po ipopost yun. Yung sa mga tungkol sa mga invite. So, be sure po na manood po kayo ng mga video natin para lagi po kayong updated. Ayan. Okay po. Be sure po na manood kayo lagi ng video natin para lagi po kayong updated sa kung ano-anong nangyayari sa atin. Ayan. So, umpisan ko na pong pagbabalat at paghihiwa. Ano? At kita-kita na lang po ulit tayo mamaya sa ating paggigisa. Alright? Thank you po! Salamat! Okay, welcome back po ulit. Ayan. Nahiwa-hiwa na po yung upo. Nabalatan na po yung hipon. Pero yung isa hindi po. Yan po yung pagkain ng masipag. Ito po yung pagkain ng tamad. Tsaka yung kamatis, nahiwa-hiwa na. And then, ang ating mga rekado. Yan, subukan po natin kapag kuwan na. Mainit na siya. Hindi pa. Hindi pa. Yan, try muna natin. Painit na rin po pala ako ng mantika. Yan. Yan, pwede na yan. Sabay-sabay na po natin ilagay. As usual, di ba? Bawang sibuyas, tsaka sili. Green, yan. Pampabango niya. Hintayin lamang po natin na mag-translucent yung ating ating sibuyas. Ayan, bango. Nakakatulong po yung bango ng sili sa bawang at sibuyas. Ayan. Igisa lang po natin ng konti. Tapos lalagay na po natin yung mga hipon natin. Yan. Hipon. Yan po sila, nag-aantay na. Okay. So, yan na po. Pwede na yan. Lagay na natin sila. Yan. At yan po ang ating panahog. Okay po ba? Okay po ba yung panahog natin? Ayan. Siyempre po, lalagyan po natin yan ng konting paminta. Ayan. Konting-konti lang po. Paamuyan lang po natin ng konting paminta. Paminta. Yun. Huwag po natin i-overpower ang paminta dyan. Kasi lalasa po talaga yung paminta. Kasi very blunt po ang upo. Yan. So kahit na kung anong ihalo nyo dyan, talagang maglalasa po.
kasi blunt po ang upo. Yan. Sahog pa lang, ulam na. Isa lang po natin yung ano niya, mga hipon-hipon niya. Then, katapos po niya, lalagay na po natin yung kamatis. Yan. Kakamatisan na po natin. Yung kamatis po, hindi lang po nagpapaganda yan sa kulay niya. Nakakatulong din po siya, nagbibigay din po siya ng complement sa lasa po ng ating niluluto. Yan. Balik ka rin natin. Mekos-mekos mo, isan. Yan. Maganda na po yung kulay niya. Okay po ba? Parang mahaba po yata yung paggigisa ko, no? O nakakaboring. Yan. At syempre, lagay na po natin yung kanyang kamatis. Yan. Lagay natin lahat. Syempre po, gaya ng dati, antayin po natin na madurog tong kamatis niya bago po natin tintahan. Lagay yung upo, titintahan na po natin at antayin na lang natin na maluto yung upo. And then, tapos na. Dito ba? Okay. O, yan po. Yan. So, gagawin po natin ngayon. Mag-aantay na naman tayo. Gagawin po natin ngayon, tatakpan po natin. Yan. Okay po ba? So, natitira na lang po yung upo. Tapos lagyan po natin ng papaamuyan po natin ng alamang. Yan. Tapos ang pantitimpla po natin ay syempre patis. Syempre. Okay po ba? Baby. O sige po, kita-kita po ulit tayo mamaya. So, ayan. Welcome back po ulit. Check po natin. Ayun. Wala na po yung mga kamatis niya. Natunaw na po. So, sa punto pong yan, alam nyo nang susunod na mangyayari. Di ba? Lalagay na natin tong main ingredients. Yan. Yan na po ang ating upo. Siyempre, papaamuyan po natin yan ng bagong alamang. Yan. Yan po, lalagyan po natin ng bagong alamang yan. Papaamuyan lang po natin. At hindi na po pala natin lalagyan ng ng sabaw kasi magsasabaw na po yan, pusa niya. Ano po? So, yan. And then, lagyan na po natin ng fish sauce. Yan. Para po lasang-lasa yung niya, seafoods niya. Yan. Okay. Konti pa, konti pa. Yan, okay na po yan. And then, syempre, lagyan na rin po natin ng konting magic. Magic. Konting magic. Yan. Nagbog ko lahat kasi ilang araw ko nang ginagamit tong magic na to. Hindi maubos-ubos. Yun, ubos na siya. Yan. Saka po natin imekos-mekos yan. Yan. Mekos-mekos po natin. Yan. So, hindi po yung alamang niya. Napaamuyan na po siya ng alamang. Yan. Kasi po pag baka purong alamang ang ginamit, hipon na po yung niya. Alamang na po kasi ang daming hipon na sahog. Yan. Mekos-mekos po natin ng ganyan. Yan. Tapos, ang gagawin po natin, mag-aantay na lang na maluto. Okay na po yan. Okay.
So, ang gagawin po natin ngayon, tatakpan po ulit natin at aantayin na lang po natin na maluto. Kita-kita na lang po tayo sa tikiman. Yan. Woohoo! Konti na lang. Okay. Welcome po sa ating tikiman. Check po natin. Yun. Ayun. Tignan nyo po, nagsabaw na po siya. Kahit hindi po natin nilagyan ng sabaw. Ayan. So, ang gagawin po natin, papatayin na po natin. Siyempre, tikiman na. Ito na rin po natin gagawin yan. Kung pasado po ba, ano po? Siyempre, kukuha po tayo ng pagkain ng tamad. Yung ayaw magbalat. Woohoo! Palamagin po muna natin konti. Yan, yan. Mainit. Pero masarap. Saktong-sakto po sa lahat. Maamoy mo yung kwan ng sili niya. May konting anghang. Tapos yung asim ng kamatis. Tapos yung amoy ng nung alamang. At saka yung alat ng patis. Yan. Sarap. May tumakon. Kahit ulamin ko yung buong maghapon, walang problema. Tapos yung ano niya, yung hipon, ang juicy. Lasang-lasa mo yung hipon niya talaga. The best. So, yun pang video natin ngayong araw, no? Medyo pagod ako. Sorry po kung matamlay ako, no? Huwag niyo pong kakalimutan na i-share tong video natin. Subscribe po kayo pag di pa po kayo nakapag-subscribe. And then sa Friday ko na nga po pala ipopost yung mga yung mga tungkol po sa mga invite natin. Okay po? Yan. And then mag-comments po kayo kung may mga katanungan kayo at nakatutok po ako lagi sa ating comment section. Okay po? At maraming salamat din po sa inyo sa araw-araw po na panonood ninyo. Kung wala pong manonood, di na po ako gagawa ng video. Okay po. Thank you. Kasi maaga pa ang pasok bukas ulit. 4:30. So, puyat na naman. Okay po. Thank you. Salamat. Yan po, niluto natin. Oh yeah, baby. Kuha na po kayo ng kanin nyo. Kain na po tayo.